عظيما وهدانا إليه صراطا مستقيما، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله كان بالمؤمنين رحيما ولحقوق أصحابه مقيما، وعلى آله وأصحابه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkaliron na pagkunggratan mo rin ang mga muritan bentukan dan dimantu sa mga kadet si kung pitibarangan ang mga fusul al-mukhtalifah, mana niyan na mga bida-bida mga fasal biya lugar tanong sa paman ng mga kalato ipunakan si Syariah Mutua Amdatul Fasal na tama sa Syariah Mutua kabubuan niya. Pangitang Allah Ta'ala, pangambaraan Allah, yung naman na mga kalato iyo. Oy, na ang guna manuagin na yung madrasa tanong na ayaw wala na yun ang iyawaman na mga luksiyo na ayaw sampur na yan, hindi na ayaw pamanas kanwa magiging na kasababan sa kapakabagar ang iyong utawaman na makalulubay na makabagar sa buksa iyong utawaman na kaya pakanduluga umanisan. Mga dulo na gintay oras ka nung karagi kamane na maluduya ka klase at nadawan Islamiyah na meron na ginagawa na haflat at-tarsib liwasai al-talaba al-mukhtalifah na yung nga iya inipirang na sangan, yung nga iya mubirtan na tantuwa iya kuman na ay tawa nun na apiyan din buwang oras na di mo mapasat mamahusay iniyarang na mo po na ebedos na magpangitisotan ang mga niyan na magpakakumpatan sa busagin na iya kuman na oras na ikadwa na ikadata inuman aming tiwag niya na wala kang ipaniyaputan na mata na Diyos nila para pamagigyan na hindi kuman na di barubah why adi makapagkilaro ato na pangitang Allah Ta'ala inaiya kumabusay na ang makanong na si Ukapakandulo na tatanong ng Malaysia na makabaling walay niya na minus na matitikaw tiyan niya. Ano ba makagawa tanong? Di ba na yung tanong kung mga walay niya? Yan na iya yung gerang nasa nga nangayabutan amobo na tininisang sa iya nga iya pama na alkoko mga kapnar. Lagi nga mga kabnar na tantod na yung madakal. Tantod na yung madakal nga yung mga kabnar. Kahit na kabnar wallah siya. Itanong na anong buwa kabnar tanong wallah. Na kabnar tanong siya po mga datong tanong na anong buwa kabnar o mga datong tanong siya. Itanong mga datong ano. Na sa kapag tumamuwa upama na sumangawata na kabnar lang mga luksiran. Natin mabuakab na rin mga lukusin ko mga amananayin ng mga wate. Na nakab na rin ingat siya kong pag-ingat. Na nakab na rin dalulupa. Na nakab na rin mga amananayin at hindi ba na pagtaw. Madakla yung mga kabnar. Na swalo ba tayo may Islam?
na tanto niya na paman na yung berbubay sa piyagingatan, hindi na siniyap pagiging paman ng mga kamnar sa inayatan kabira. Yaman na niyan na paman na malaa siya. Fa'amara bil-muhafadati 'alayha kay disugo yan upama aging mo daw paman na kasiyapa isaging nga iya ang iba ng mga kamnar. Wa taslimuha li ahliha maparuli na makwa o uman ni isa aging mo daw paman na kamnarin. Makwa uman ni isa aging mo daw ang iba na kamnarin. Wa yu'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Pamanamin tunay uman isa aging kutwa kamnarin. Na wahadara wahaddada min at-tahawul biha nagu piyaki pananggilan piyaki ekatiran wagama nagu piyamagitanian aging kaiya mga tao inindaray nuniran aging kaiya kamnar pamanadiran minto na yaging muta paman na mga kamnar diran usa na kau sallallahu ta'ala na mi'alui niya sa Quran aging muta tingin sa surat An-Nisa ayatan ika 50 awal 58 ayat min surah An-Nisa yang muta'atir Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. متى نسوا الله ini sungguh yang terkanu kita mana niu kibuga niu si isagyo kung tao pa man ang mga sari uki mga rakon ko yung tayo di sari ka na kailangan namin tuman ka wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl na wigila hukumi wa tiwallah piyasaliu hukumi yung suwaya maana niyan ng dulun-dulunan ng mga tao na tahkumu bil 'adl hukuman yusiran sa mukit sa kapagimutulan mukit sa kapagimutulan na sama nung una kapagimutulan na tanda untuk sa sukabnar na miya pakamaya mini bugay sukabnar buki kabnar miya ko ito sukabnar yan ay miya ad ng mutwa riniban na kapagimutulan. والله تعالى أو سنبتا ومحمد عليه الصلاة والسلام نقدم يعلوني فيما معنى يوم تذكر إن الله أعطى كل ذي حق حقه فتعنى سوى الله أنتم إنبانا إن بغينيان إنتونينيان اليوم كنت أقومنا قبنا سيك ويما أنني نحكي قبنا paman na ampi ajipan mako to sukab na rin sa dunia na sa aluman na mauri na ibigay do Allah aging mutakab na rin ayman na niyan na pagkamo ayan do Allah muta na yung mutakumanen sa ko man isa sukab na rin fal huquq kathira tanu diniwai mga muritami umani isar kanun sa manen na kita gulun sa kalan makanya kamu mengatakan usaha itu nah miatak pamunta kamnar mata tagurka kagi apa nerun na lawan ada tu nanan tu ane auto lawan ada tu bayi na al mawwa tu ane na yung pun tu tu naka naskat tirar ka yung ta kamdan yung tidak tidur di dalam saya fal huquq kathira sumanga kamnar na tanto iya paman na malam wa inna haqqullah ayyuhal muslimun ay ya'budu Allah wahdahu la syarika lahu so Allah ta'ala na aya kamnar yan ragitan as kita na paman na mga ore punya saktan wa mga muslim
Nagyo mo daw paman na kasimba talurun sa paman na ditalo sekalian mi panahon. Wa yashku ala al-ni'am na yung muto ditalo ni paman nakapakapanalaman si po mga limu yan rakitan na yung muto paman na kabsubara talong si po mga kapangyarihan rakitan. Wa yatafakkar al-ibad fi makhluqatihi na yung muto ditalo di ka pamimigirana ditalo di ka pamimigirana si sagira paman na kaya pangadyan Paman itu di pemikiran. Akhirnya dia pangat Allah. Wa azimu qudrati yung takala upama yung takuma nagaganian. Paman na akin pamikiran nga paman nasunti siya paman. Numaniki anda ni sana ya langit. Pagkira naman ang langit ka pilay tanong na ubang tanong pilay pulau siya. Antay niya kailay sa pulau sa langit Antay niya kailay ron na rin. Dia bertaruh pilih mga pulau sa langit Awan na pulau sa pilih tanong niya mga irumpa. Ay ada mga ada sa pilih. Yun niya mga irumpa. Isa na. Na magpagaw man ito si ko ay mana ng pinibad na para tiyatang si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasarrufi fi hadhihi al-kawn na yung tawaman na kaya gila-gila niya sa nga paman na dunia yang iya mga karunia napuda na saya mana niya ito iban na kabnar rakitan wallahu subhanahu wa ta'ala ayaw mana niya iban na itan ayaw mana na mapayamkin inuto fayazdadu imana kakagya alin pag-umaran yung mundo kawan na para dia tanong muslim dan tanong Rabbul Alamin. Mi'amin sa hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asin yan, inalisi po buwan. Kaya taros sa lagi ay isang mga naustad. Kaya abo pa sa akwa. Palaw pantas. Pikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بن جبل رضي الله تعالى عنه أتدري ما حق الله على العباد إنه تجي katawan ka wan tunaununi kamnar ka kamnar wallahu ta'ala si kuya wa kanian na uri punya apa ya sekarang katawan ni wan kay kamnar wallahu si kan dia namanya kata terus ipun di kali na matabi ada man tahu kan terus kamnar wallahu si kan ini kau ada taruh-taruh berubah. Benar. Wallah, atadri ma haqq Allah ma haqq Allah 'ala al-ibad. Ini mati yang katawan kawan tahu tuna ulun ni mana qabna wallah si uripne wa ma haqq al-ibad 'ala Allah. Kawan tuna qabna uripun si wallah. Ini qabna tanuk wallah Bitaruhu atigena Allah wa rasuluhu a'lam. Suatu Allah Abu Susu ia di mata usah. Suatu Allah Abu Susu ia di mata usah. Bitaruhu Rasulullah atigena fa inna haqq Allah 'ala al-'ibad an ta'budahu aw an ta'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Mata ana ayam mana atigena khabna wallah si uripne. Anda ngaya uripne wallah. Anda yuridu Allah Satan na yung doon na kasipa niya noon sa linyan may panakuto sa may kukusya biya makataros na rin nga po katali mo mamamang sa ito wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an yang weti na kabnar uri kun wallah si wallah ay kabnar tanong si wallah naging kutwa alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Terus ayat ini kabnar
tanong si Allah na giyang kutuwa ay mana niyan na diniyar kita nung kasiksa. Gisupo na naman. Diniyar kita nung kasiksa. Diniyar kasiksa ako rin po niyan. Diniyar di pamanay po ng utos mo Allah. Ay mana niyan na yung ikaw na tanong ang musik ay mana niyan na kanya tanong ang Quran. ثم يأتي حق الرسول نقول يعني أن التنيبان من تنيتنوا منذ قبل تنيتنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن قبل تنيتنوا رسول الله نعي قبل تنيتنوا رسول الله فحقه أن يتابع متابعة حقيقية أي قبل تنيتنوا رسول الله لكن تقبلوا تنيتنون kau nuti tanurun sa kapangungutan ay maanan yan na amamatana ubina at tunalibana kapangunutan na tinu kaulan wa amalan bulalan sa katru na guya maanan yan na gilbag wa i'tiqadan na bupanarima para kaya kailangan na ang tunalibana miyong tanong sumunod tanong sipo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaputua ayam ada yang nakam darian pergitan wa ayu qaddima qawlahu wa haditha na mapa kauna tanu mapa kalubi tanu agiyang putua mga atiruyan mga tutulian na umakwa tanu agiyang putua turuan yan na musuh kito kityan yuto ko ni kamdar pergitan unabitan wa Muhammad alaihi wasallam thumma ya'ti haqqal walidain na uriyan yan na sukab na rugitanu ay maanan yan na alto na iba na mga luksan sukab na rugitanu mga luksan na YouTube man yung paman ay maanan yan na mga tutulog alto na ikab na rugitanu mga luksan alto na ikab na rugitanu mga luksan na madalang sumakab kamdar mga luksan sino mga wata yun? Katahan mo niniwa yun. Mga kamdar kita yung mga luksan. Bakit na yun? Ang kamdar kita nung mga luksan. Naging puto bibirrihima wal ihsan bihima. Yung puto ko man nakapipi tanugiran. Apakapia tanong ko bibir tanong si mga luksan. Mana niya na suulaw-ulatan. Pagkapiaan tanong suulaw-ulatan si mga luksan. Maan talaga man na Naging na ni kamdar tanong ko mga luksan. Pagkapiaan tanong ilan ayaw mana niya na parangitan. Wafil hadith. Kami alim sa hadith sa'ala sa'il an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini isa o pagpunginis si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antigina ma ahaqqun nas bi husni sahibatayn. Anta ulun antigin kumataw iaya mana niyan na anta ulun kumataw yung malarakan ikawnan pipi anakan kiran pipi anakan kiran. Nah ini simbol Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkut sangat tahu amin siya mama nanti na ummuka siya tingin si inaka pipi ingana si inaka ayang pagong paganya pipi antan mamawata na sumangay na thumma man nawiya na pipi wagi utama makamikira anta ulun pan pipi anaka Pitero pa nabi yung tiginan, ummuka. Siya tigin si inama. Tama sa Pitero pa naman ang tiginan. Kala sumaman. Pitero yan na uriyan yan, natapon. Na Pitero nabi si Iboy katarong yan man at tigin na ummuka. Siya tigin si inama. Sama naman niya katarong yan maaloy at piyo-piyaan tanong sa mga inatan. Uriyan yan na Pitero umama. Uriyan una ano na apa niya Rasulullah? Ang tawapan na bitiru Nabi tigina kala abuka. Uriyan yan na siya maka. Siya ko ikapatyan ng misya na ayay isang bagyan na siya maka. Inon to ay ako na
suina. Nakagisuina na sa kanya ni mauuna ko mga karasayan. Sa kanya ni mauuna ko mga karasayan. Bigyan na naman ay isang iya pangraliyan. Napi ang suping bulitat niyan na kaya ganda kaniyan kuman. Asa ko pangawat niya. Lagi ikaw umen. Na ayamanan niyan na sa timang ko balilit na tanto ako man nagiturar ko ginawa niya. Na ini po takap man, nagiti putir una, so sabi na ko skinian, na may sasanggar si kuyamaan na niyan na binalakan niya ko uuriyan. Kau pa ba kaya maanan niyan na misipiyat at yan, bisa niyan raka, na ayan na pinupot lagi na pasya. Nagiti ikiyaw kapakaw una asin ko mga iyan. Now yan yung kinimbotan niyan raka, na ayan na miyembro yan toilet raka. Auduan titian raka na sunsugong ni inaakaw. Oy, kakagya ayaw maanan yan na sumangay na di sila magbulag sa ito mga watanan. Oh, na ay ikapat at iisiin niya nun na inisungod yan na oriyan ito na sikman siya maka. Ino to siya maka na kagya simag ko siya maka na damarang sauran na damarang kaluman na masunong-sunong yan. Oy, kakagya adin yan di lulubaan suya rin sa ginawa. Au ba kalau na di kalmintanan na di kalmibaga na makarapang kanong mga buhat alian na sadya buhat nga minipaliting yamaka sa awida akalian sa ayaw maanan yan na ito na diba na kapkuya giwang pamilya na mata na malang tumawala sa siya mga amanan na piya-piya tanong sila ikadua akam narinan rakin tanong ang mga luksan na khiful jana lamma yung puto ay makna niyan na baka ay at tadallul lahu ay makna niyan na baka inay tanong su bubu'i tanong si ikira pengalim beban tanong kira wal ibtiad an zajri bima na way makna niyan na ditanong sila ay makna niyan na peringasan wal isba'u ilayhima untuk makinigit tanong sa mga katerbilan ila manut wanita nilang di pangusiatan kamnar tanwanan ng mga nuksan wal far'u bi awamirihima na ikapimpi aginawatan agiyang punto agiran rakatano kapanulubuan ila manut adna pamana adna isur kay inakaama ka na ay dapat nasha na makapimpi aginawa nabag yung unta rumiraw siya makakaw na sinaura karo kuno ra asan bukarwa ay di ako saan nakanabag yung ay dapat na ato na di ba nawaya suwa so ato na di ba nakakawata oy na makagiraw ka aryawata umimulay siya pinpili sumag oy yung di pagplena ino to nakayong tayo kapipi aginaw ka na yun to na punto sa kabdar kita nung mga loksan agiyong kung tayo pakapipi aginaw tanong takap suwiran ragitan mo gugiyong kung tayo ay amanan yan nagitan o giran ando na abay na kaprarasna oy napudalan sa giyong kung tayo ay amanan yan na kaprarasna bubuan tanong si kuya amanan yan na mga luksan tayo ikatlo ang panarapis ng dalaway na ikatlo ang panarapita ng mga luksano na yung puto al-infaqu al-hima ida kana muhtajina malan aw kana fuqara yung puto pa man na tanggol si tanong o mga amat tanong na gusto mga ina tanong si isa yung puto ayamanan yan nakapakakit ng laliran ayaw panaling ba si isang utama sa akyang pangalulok silan niya makarintayro pa ma na kamu nariran rakita nung agiyang kutwa ayaw maanan yan na di tanong kilang di kang gustoy oy fayajibu al-abnai al-infaqu alayhima kapaliwag ko mga wata iira manutwariya utiran sa mga luksilan na upang alay sila sa budo uli na budo na kang gusto niran suwaya maanan yan na mga luksilan wala yu'tihim min zakatil mali shay'a. Sadi ka pa kayo baybarat
na ayaw mo ipumbugin ka, ulit na imbugin ka kung ama ka, naging tagiya ka to tamo ka. Di ka ba kayo? Okay. Adi ka pa kayo ba nga? Bugay na gina. Ayan dapat naliyas lang kang gustuan. Ngayon na anto na iba na may kaisa na iniisip Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agim ko tao pa man ang tamo kuwata. O ino, kapayang gira-giray mama na ayaw isubog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigil na so tamo kuwata na tamo kiyama yan. Auto. So ayaw maalarin na tamo kawata na tamo tutulong ka. Yun ito'y kailangan na ang gusto na kasi lang. Kenapa dia tarwata sultan ko luksian na dito pa kayo ganyan gila-gila yan o katatanong yan pa sa dunia o di makaitin siya luksian. Ayaw mo kapag gila-gila wata na umadal sila yan na amayan na mampanakamakang gila-gila sa wata. Uwi na usik sa dunia na ayaw maanan yan na din yan kapag dito ang sultan mo luksian. Kenapa dia tarulos? Ayaw maanan yan na ito pa kayang gila-gila yan so ayaw maanan tamu wata yan. Kakak dia suka membuat anak tamu. Oh, ayah makna yang dalam ses. Ada pendating na kabar berkaitan dengan nuksanu na wasadaqatu anhuma. Dia pun tu aditanu girandi kapakasika. Lagi san sumiawa patung na gusudaron mo pa. Agitanu pakasika ang mga nuksan apa man at piya manarima Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penakaman kita umangan nuksanu na al-du'a lahuma fi hayatihima wa ba'da wafatihima. Na yung putualitan ng kiranji pamangkin ko Allah. Di tanuin dua sa mga nuksan. Mga amatanu, mga inatan. Menagin si ko kawiyang bigiran na usi ko masa akya pamatayan. Di tanuin sa pamangkin ko Allah. Ano na idalil? Napitir Allah Ta'ala sa Quran. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Tiramda ayamanan yan na kanang ko na kalimon na khas ayamanan yan ng balalok sa kan siya maakan nagusinakan kama rabbayani saghira sadan taradelo kini kalimon nila na kini pangapuni nila ranang kumasa akay tuangan. Sama itu na kau narukita no mga nustan alitan sila ng pamangkin Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa ayong pan ami sa kita ayamanan yan na anto na abay ni na suun sudi ka pamangkin wa tasif Allah ta'ala. Mana sudi kan dua naira unamnya pukas kau sudi kan ipin dua si muluksa na sudu ang kala dito sudu ang kala mardudu. Ayaw na yan na diterima ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo pag-asin ng Allah. O ayaw kailangan na ayaw na yan na hilig kapalitan ng mga pangalitan ng wala-wala ang mga nusan. Na. Pero pinakamariran na kita nung yung kutwatigyan na ang taslo ang habihima. Yung kutaw pa man nagita yung pataan. King ginawain kung pa man ang mga lumutiran ng mga tao. Kasabala ang pinaka, gusto kasabala ang yamaka, na kailangan naging kasiran o pamana, hindi ginawa. Pamana, matuon na kasiran. Kakagi-ap ko na lang sa kabinar ka, waya maanariyan na looks ka. Agi yung puta pamana, hindi ginawa ka, waya maanariyan na ang tunawi na mga tumanira na buhay. Pengen mo na po mapi. Ano? Ha? Mapiaw? Hindi. Hindi mapiaw. Kaya. Makai ko sa pala. Oh, ipong ginawa yan siya. Wa an tawfi wasiyatihima ba'da wafatihima. Nangupin pa sa kapanarilan ng mga watayan. Kapanarilan ng kita ng mga watayan. Naging putuwa tunay ba na implement tentang hindi na kinibulanan ng tanong tamfil. Kinibulanan ng tanong si isa yung puto ang mga sarang silang kagitan. Mga tumay lang kagitan. Mga wasya silang kagitan. Si isang puto ayaw yan na uriyan o kaya pamatayan. Apya silang panamatay na sa mga wasya kagitan o mga luksano na kailangan na mabalik ito aliman talikulutan na naman o sige tanong mga buwatan yan. Kakagya ayaw yan na ang tulay ba na pagtubalul ang iyong puto ang paman ng mga insarap silang
mga duhe ng nakita ng ayaw na niyan na panibay. Oh. Ginang ipulatinsan ay nihtisang tanugod na yan. Aging kaiyakap na nakita nung ayaw na niyan na mga luksan. Wa amma hukukul abnai ala abaihim fa innaha tatalakhusu fi ma yali. Summan sumapantag magbusiku kabna o ayaw na niyan na mga wata san umalok sila mga mairan na gusto mga inayan na ano magbuo pa man ayaw na niyan na mga kabna ami aluy ko ang watan mo ang Islam na kan isupun ang pamana tinsan na buhay mo na niyan na pamanuin tanwa mga kabna nilang raktan mambu ako man ang mga losya. Bagaimana na antasniyahum bi asma'il hasanah. Bagaimana na kabna. Waya ba na mga matasi kung anong sila. Nagyang punto ako pa na kami pikiran sa mapiangaran. Si anan ko, pama na kaya pakatip yung butan ko kataw. Si kuda po nakapakatip yung 2 kataw na ating po nakaminarwata. Si kulok siya. Ibarat yan, nada sakana bulbul tao ka. Sakana manguda ka. Nada ka pan makabang sa walay. Naswata ka amagmuri at tao ka. Kuriyan ka pakabang ka sa walay na alim din nakaminariyan ka. Sama na sa mga ngungod, ang gusto mga bagwas. Na alim po nakaminariyan ka mga muri at tao niyo upang makabang ka sa walay. Mga ngungod mga bagwas. Ano na ang mga kabla? Na saka ama, ayaw nga niya na ama, na ayaw kabla kakawata ka, kung dahil ka po nakapangapangalo mo pa ba? Na kabla kakawata ka, amin puluba ka sa magpulinay na iyan, bilang taliwin. Bilang taliwin. Mabiyo na wala ako na, ay wala na magagama. Sa amang tumapuso ina, akam na rakawata ka, udang kapon kaparuma. Amin to na ka sa mapi amap pulumamayan. Anto na isa ba pariyanan? Na ayas sa mapiyan na kaya so 10 na punggumaw. Ari, so 10 na punggumaw. Na igilaw na nung tuwaswama, na mapya, swaya maanan yan, na anto na iniba na ina. Na mapya plus mapya, pia. Oh, diba yun? Naigilang man ito, swaya maanan yan, na ano na iba na ama, na marata. Na sumangkusi ka, na marata plus marata, niya. Uy, nabot na marata plus marata, niya kapito. Oh, niya. Ari yung Chairman. Ari siya. O, nakita. Dumaon na semua. Ilan yung mga nagiyong mutawata na yung hindi na wata. Di tataroon. Antang siya ikiwata. Iwata aki igiraw. Antang igiraw. Yung ano siya pagari. Adam. Pare, hindi sumiwang kaya may. Hindi mo tataroon. Lawan ko. Yung mutawata niya pura-pura. Sunturapin pa yung hindi. Oh, napaan yung tapong hindi niya. Wata. Kaya kabibig. Nabiya pura-pura wata. Antang ikiwata. Kawata na niya pagari nga. Wala yung sumiyong mo. Ay sama mo itong ano ulit. Dia tak tahu apa. Nah yung kailangan niya, kumana, kami na nung tuwata, sikulok siya. At ang buhay nun, at hindi ko mga anong saan may sulong buhay yung siko, mirurang. Na kami na nung, inuso, ayaw maalan niya ng Islam na tantong na kumana, kamaan naman ng Islam. Buhay nung pinagpangalaman sa kapiwang Islam. Ako man na, okay to, daka pa ng buwatan na miyaw na dinso kami na. Allahu Akbar. Nah, simpan kaya ba na riyan na himbawat ano mo daw? Nagigaw mo tatigitan. Ang kabunal raka, kaya ba na riyan na wata ka? Ang kabutuigaw sa mapiangaran. Betul na sa mapiangaran. Uway. Naya ko na niya nga ang mga pipiangaran. Napagay na iron na sumangangaran o pamakadan na mga ngaran na pugi. Paman na minusong patong suhingaran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dan talaga yung Abdullah. Nah gini, mga pimpinan ng ngaran. Abdul Ar-Rahman. Uway. Udina Abdul Ghaffar. Abdul Rahim. Abdul Jabbar. Oh, niya sila ang ngaran. Uway. Nah dia mga ngaran ang mga
pipiya mga ngaran. Katatagon sa ayaw maana na bisusupat kung suwallah. Man Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Ghafur, Abdul Rauf, Abdul Khalid, ni ada. Nah, daw di ko nagsuat, nasukpan sumaharan ng mga panabi. Wa asmaul anbiya wa rusul alaihi wassalam. Sumaharan nila. Ni ada sumaharan ng mga panabi. Dan tahu Muhammad dan tahu Musa. Ayaw tidak kasi penamadang lagi yang betul sebatanya Musa. Matanya. Yang betul ni Musa ngaran matai waya. Gila nak kanu dia. Budak ika. Inawana rin ustad kada pernah benar ini juga ibu orang. Sekarang ini turun. Nami benar dia turun dia. Nak kisah dia betul. Nama pia mana yang ngaran si Musa? Nah. Benar ya dia. Ngai. Ada yang tinggal awak jangan selalu sadar ada orang buat tak nama Musa. Nanti nak dulu kan. Nah masalah apa nak itu Musa? Jadi dulu itu Musa. Kata lu lah Musa. Dari Musa. Mau biarkan kan? Ya galin aduh. Si Muhammad dari dulu itu Muhammad. Ayat betul nak Musa. Musa. Macamnya. So Imran, tadi dulu si Imran, ayat itu dulu nasi Imran. Subhan. Macam mana dia nak apang Islam tengok nak? Mia apa mana ngaran si Basir? Basir. Tapi apa mana? Nak lagi kita nak ni si Basir. Ayah pernah begitu nasi Basir kok. Yang pernah mana aku begitu nasi Narmaya. Memang ada kalau ni jadi amai obat kok. Pamana Allah. Mia apa ngaran? Nanti yang bersahwa kita dipanggil Islam tengok. Nah semua ngabai. Nanti apa yang dimana yang si Maryam? Ayat ini ketemu nasi miring. Maryam si Basko. Namiri. Oh, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang api-api singa. Oh. Nah, ayat mana dia dan ini benar mga pimpinan ng alam. Si Fatima. Nah, ibadah na kaya. Panita ko lang mga numanay tanong sa mga pimpinan ginawela. Nakisya sa uli, ila nume, ila ko na, wida ka say. Marano. O, katingin na babay ko na, hindi mo ba nakapatong ina? Ay, tigil na sa kanina, hindi ko anong bugay na sa patong ina. Tigil na ba nga dito mo ba siya di pati, yan mo, pangalan! Huwag na sa lako! La hawla wala quwwata illa billah. Naiyawan na pagkatawin niya tarong-tarong. Pamanangarang ko na. Kailangan na kabubunan ng sumawa at tanong sa mapiangaran. Uway, ngayon, nasikat nila ang tanong sa ano mo. Kaya may ito suwata tanong na apian kung na ibitunga ko tanga. Uway, bapian na ibitunga ko na tarang siya. Uway, manayang ba? Masiman? Tuboy-boy. Saraan na lima lang. Okay, na makala. Nabitunga ko si Malay, naka Sarang kita no. Pinamatay ka. Adinda lambo usang marunong ko. Kau tu. Dito ito ba ma? Kailangan nakabutunda sila sa mapian. Ngara. Baik. Wasalihin na gusto mga pipi ang mga ngaran. Ayaw mga ngaran na. Kibutan siya ko mga muli tao tao. Pwede kami na magkaitanong o mga matang tanong. Sige tanong ang mga lok sila. Lagi na pwede ko mga matang. Pwede ko mga malok. Naging gharsul aqidah as-sahiha fi nufus al-abna. Yung muda pemula tanong kira sa yung putu panalima akuri. Paratiya akuri. Mapamula tanong si kumawala tanong. Yung putu paratiya akuri. Ino dong ayakan tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma'na natina kullu mawludun yuladu 'ala al-fitra. La walakin bawata ada asalin-salin. Fa'abawahu Yahudan. Ayat ini na pagkabalwirun ay Yahudi na siya maiyan. Awus inayan. Uni na Nasrani na siya maiyan na Rusi. Inayan. Uni na pagkabalwirun Amarusi na sinaiyan na Rusiya maiyan. Kailangan na pumulaan kakwanta ka sumapia kurin ayaw makanyan na paratiya. Yun yung pumulaan kakwanta paratiya. Ako rin. Irabangan lang na ka na patakulay, apa diberikan kepada bangan dan itu kurau. Rasulullah sudah kan akan kaitan, anak kan Rasulullah. Kenapa ibu yang akan awak tak ada boleh? No, boleh na. Miakan apa musuh tak? Jadi kurang ada
balasan. Kaya di bumakay na isa balaban. Nagkilagyan ang kalilang may na. Pamana, biya kami ko sa iyo. Ay dapat na ipangalap ka kuwata ka na swalla. Kaya pumunaan na ako, puswata ka, naging punto ay mga nanay na parang tiya ko eh. O, panarin ako. O, yun ang ito na kamdalilan. Pwede pa na kamdalilan, rakitan muna, ta'alimul faraid wal muhafadatu alaiha. Ipagandong tanugiran, kung isang tanugiran, ang iyong mga paliwgan, sigiran, nagwe ang maanan yan na pag-isiyang tanugiran. Dan taratigilan yung puta paman na kasyuperan ko, tawhidullah, yung puta kapangay sa isairan ko Allah, sa dinang panahon ko, ang panibdi ka buat. Nagyangan na nantara na ay ginaan na sumyong daw parang sa sundawan na, oh, mga wantay na tiniwa pula usanan. Oh, ay, anong manariski? Nakapan ako ito na. Nagnaringan na. Nagingan na. Ayaw manan yan na. Pergi, pananggilaan tanong ko mga wadatan. Bumidigilaan namin ito. O man, napalala ko pa na may mga nalutak. Natigaan, nadiyan tanong pagkataros. Inut, miya di malas. Kami miya talita. Share ka na, kapan ako ito na. Hindi na ayaw manan yan na ito rin iba na. Bumiara ka mata niya, ginaan niya. Bada ko manaig pa ka, hindi ka kasi ang pagkaguro ka kundi. Naayawanan na mga panarimanan about nila. Na kailangan na para pag-ipananggilaan tanong ko mga wadatang. Wassala, dahil yung puta ay manigpunit yung tanonggiran sa bayan. Uway, sa masyapiran. Wassaw, na gusto ka pamuasa. Naglintangan ko ay maanan yan na tuloy ba natin papalingwatan ko kapne haji. Uway, na isultan mo si mga wadatang. فإذا عودت الأبناء والبنات على الصلاة ولم يتركوها طوال حياتهم. Apabila tingin manaiya, malaya makasumawata ka mga adat, gusumawata ka mga boy, si kuya maanan yan na sambayan. Oy, lan yatrukuha tiwal hayatikum na mataan na dira ni magpanalagpanda na mindera ino si mo tandi mapupugilit na bilang sa dunia, kakagiin niya layang sila. May alam sila. Na baru singkat yung sulumbay ko na rin katigas, kung may katigas sa time baru siya. O, kung may nablagin ka sa kala, ang mga alam ni Branswalis, yun na, sumunod ka siya na. O, ano yan, nakapisan. Again, ayaw nga na niyan na, i-play ang tanong, sisag yung kutuwa mga watatanong. Toy, pwede po natin manaiya, kung naroon yung tanong mga watatanong, na ta'alimul umur al-mustahabba fi yung kutuwa kipamandong tanongin. Si isang yung kutuwa kuman ng mga galbog al-mustahabba, ayaw nga na niyan na piyakay iwag mo, akapong galbogaw. Dataro pa mo mga importante yan nisisitakiran. Dataro yung ta sumawata ka mga bugmuntaw na playa mo na kasi ng tagong ka pamaninda. Tama mo mga mata ka naman na playa mo na yung tagong ka pamaninda. Apa lalayo na siya pamanabi nga siya di pa ipamanida. Apira-pira itabi yung sa mga area ng mga bugmuntaw. Napira-pira miyam ka nga rumah. Apira sukatin na siya talong na niya katawa. Apira tidak kasi talong na tubuya siya dito. Mata. Oh, apa yang anda tarihan dulu, anu na iba na pituto kara ang suwema na niya na pinilit niya ulit. Subhanallah. Ino to, nakagiyang pito, kaya doon pang lumulog siya. Na kailangan namin pundo ni Juan na kumamatay. Ay madakan mo ginawa na tabi yung sa mga inaaya, na ginawa na, at ginawa na, wata, ako may niswata na inaaya na bupanindin. Awasan mo na! Andan mo ba kasi siya ba? Awasan! Kau tu, kau miapan julai. Nah, mana ni na mialu betul. Mai kata. Nah, nama itu boy. Nah, pihak awayan ruswe mana dia na watayan. Nah, ayam dia ulang wata. Nah, di na bun yang nakatawa, nakatawa na. Ani apa ngaruh mamang? Nah, mi pernah miak apa ngaruh mo? Nah, mabu katawa ni nakakan. Nah, miak kata pina pala mo sa buntian nakakan. Kami apa? Oh, takkan dia. Oh, itu yang tidak nah, ipun dia utan utusi ko mga watatan. Yung utapaman na pia kay uagama na ipun mga utan ugira. Ni sisita gira. Dan tarang yung utapaman na mga sila bubukakana na ato na iba na kal akil bil yamin. Baka ka yung utawata ka na ay ipun ungaw. Na gira ka ngaurak. Na ayaw maanan yan, ayaw pugusar na ka, nasukawanan, ayaw maanan yan na lima ka.
Nabu pugile na swata ka padiwang ada pucinga ka puna pinakado. Ande sumia watak na padiwang ni kaka. Di ada patna watak ulay na di na. Di nga kawanan. Kagi pa man na tunay ni ba na subo ng Islam. Oh, lagi di pangdaw. Sala ko naman ubo niya ni kugna kay. Ande man na ini bota padiwangan. Oh, na kailangan na video mo no to. Ha? Wa tasbitul atish. Nabuira babu ay man na niyan na miyaka ban. Na ipangdaw nga usukam bilang ataw ko babu ka pakambay. Ano ba yung pagkambuan na pwede ka pa pantagin ini sangurian ka. Ada mo nagiraw na pagkambuan na lumalang ageng-gengap na. Subhanallah. Nakanabu itu. Ibang daw mo nito. Ay yung takam bilang ato. Ingat. Wal karam. Nabu yung kabaliadat. Ibang daw nga wataka yung kabaliadat. Watakulay ila na bisita na kapag di ka muna ba kasi ito tambalinga. Nabu yung ayaw pa na bugpa karero na subisita. Hindi niya watak niya kau tugut. Rumpakan tanya sih. Padahal naman hindi ako nang tabisita na bupengedut niya na. Oh. Kaya hindi kan magpusyo para na utama-tama. Allahu Akbar. Ipengedut orang utama kabali upamana kabali adat. Baik. Pada pun benar kita benar kumawatan si kumanganap sila naging mutatigina haqqur rida'a wal hadanatul atfal. Yung putra kasus wali wa mga kumawatan. Naging may mga ina adilang pagkasusun sumawatairan ada bayran mabulur asangkot sendul na mata-mataan na ginan na antunay iba na sudah terkadang mga watay yung sisahada para Allah subhanahu o puro na yung mga nandiyan na ayaw berjalan pagkasusun wataka na agidigan di mabupusina na minita mga kami ng minus na yung pisigal sa Allah ay na magpagkasusun yung mga watay kaso Matanong mananan. Halo. Nah. Sukun sumawat taknya para susu mga yan na mga wata mga PPK ayo na yan na ang pamimigilan mga PPK ang mga wata. Ngayon yang kaya sulit dalawa niya ay hindi ayaw na yan nagatas sa yung puto at pagkakusi mga yan. Nah, kailangan din ang magpapasuso mga yan sa mga wata. Oy, pedanan sa abdal asigat ng kanuanan mo yung mga nangyay na mga wala. Na hindi mo ito aking Panginoon tulad niya. Ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wattaqullaha wa'lamu wa ya'lamukum. Kalau kami Allah na ang Panginoon tulad kanuanan mo yung mga nangyay na mga wala. Oy, yung tanawatan na dito pa kayo yung pagbahan na isaw. Oh, yang risau dari kebang dulu. Akan pabul dari. Abang nak pergi ke sana? Yang di. Aina mana? Mata patah Rasulullah. Oh, pada penangkap dari dalam kana yung taan napaka. Yung ta kapag bersih kalian mga wata ka. Pengbesuan hasilan ng kamdaran mga wata sa buhay ko na ng mga manusia. Mga uri ng Allah subhanahu wa ta'ala pedanan sa tinsan kamdar mga luwata sino mga luwata. Ada kalau semua kamdar tadi dari setiap pangitisalatan lu kakagigil ya Allah. Summa kamdar kita nu waya makna niya na ingatan. Kamdar hukum al-watan kamdar kita nu waya makna niya na ingatan. Na kantun mampu madakan untuk ina semua tinsan kailangan din akan tuhawan. Na yung butuh ayam makna niya na antuna ibana wa min haqqil watani wajibu alaina yung putwa kami na kita nung ingatan kailangan din na mitunay tanong kaniyan na yung putwa himayan nung yung putwa kasyapatan nung kalibingatan nung wadifa'u ay yung putwa kasyapatan nung ingatan nung uso kalibingatan nung ingatan ayaw mana niyan lagi mo tayo ng tanong na wala na pumakabinas ako. Yung tanong, barat lagi nga barangay barasan na ano pa ayaw maanan yan na pakabinas sa sayaw pa Oy, pipinas niya siya ng tanong. Data lagi mo takapagpamutulatan ko mga kayo. Oy, ay ibsa para niya na gobyerno. Naapiyas yung Islam na ibsa para yan manan. Oy, ngayon, nakali upamakadim na kayo. Natunay may aswayan. Benar ditaruh si mga pamain. Na ayaw maanan yan na tunay iba na isang parot. Inong tabu ba ni sisita.
Ayaw mana niyan na patut din ay buta po man na kapat as sering buta po man na kayo pa makakita. Nah, pelititan usia pelititan. Ada pengimutan kaki, tapi yang tumia po kanila may hindi gaban sa kami sa tanong. Dia yan. Kailangan na pelititan usia mana niyan na antun aboy na ingitan. Siya tingin ko kapupit dun mga rarata. Uy, na mga muharrama. Kakayigin ka ng ang mga rarata. Nalangwan ayaw mana niyan na isa parwadama na marata. Nalangwan na marata. Na upama kayo na pamunga na marata. Na ayaw mana niyan na antun na pamunga niyan na marata. Na kekan umangataw. Ayaw mana niyan na pinuntiyan sila. Kakayigin ko yung upama nararagi. Na diyan. Ayaw mana niyan na siyupun tanong suwaya mana na mga ingitan. Dan taragim po tayo paman na ibarat yan na siyukap pungil na sumabu kaplimpyo na kailangan na plimpyo ang tanong sinigtan kapiluto sa katil siya pa tanong ingitan. Plimpyo ang tanong sinigtan na piluto katil siya pa tanong na paman na plimpyo ang tanong sinigtan. Api mo siya pas ka na sumpatang walay nga na plimpyo ka na niya kapilin. Ilan naman naging nga mga ingat kaya madang anas mada ka kita no may ambisita sa mga mga country mga yun na kaya sumunod buwa mga kasa ranaw na sumunod sa mga silingan tanong mga yun na pili tanong yung mutapaman na kalilis na kalulumpia mo tanong pa na yung mga dapat na saktan mga muslim na sirang tanong magpugo na naging na kalulumpia ngayon na kanya sukablong pinapuna na si Iwaya Mahanyan na iba kampaya o waya maana ito para kaya kami si mga panahon. Nakagaya po kaplang makika sa iyong tarus na ito. Kanawad na kaspurwal kapag pa. Udah kaspurwal nanti na napi ang ibutan na baos. Lagi mo na baos na maambo. Ito na sa kami pinalaman din. Aba, ayaw pinalaman din. Ayaw na siya rin kanino. Giyanan. Ayaw mana niyan na pinalan sa asiyong patanong si Iwaya mana niyan na ato na abay na mga ito. Mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala madakal aging kutuwa ayaw mana niyan na anto iba na mga kamay. Datang wagama anto na ikabilar ng tanong wagamatan na ayaw kabilar ng tanong wagamatan naging kutuwa kabilar ng tanong. Kailangan na magpabilar ng tanong wagamatan ayaw mana dapat na ayaw hindi si na ayaw mana niyan na ayaw magmumuli si kandirin na sa wagama. Ayaw magmumuli si kandirin na sa wagama. Ayaw mana dapat na ayaw awlawiya ayaw ano na iba ng panalinan ang paliwat ragitan ang pangalandan na sa wagamatan kakabilan pagtanonan wagamatan ayaw mana niyan nakapagaladan ikaliwa kabilan ragitan na agdawa ng inali yung punwa kipunundong tanong ayaw mana niyan nanti kipunundong tanong sa wagamatan na ano na ikinulong tanong kung saan nakawagatan nagbakaukit sa ayaw maanan yan na kadro anta nagbakaukit sa ayaw maanan yan na parangay mapya balabong so parangay mapya uway kakadi ayaw pintir Rasulullah at tigina innama bu'itu liutang ni mga tali malakna mataan ay isulang na Rasulullah na hindi kakumplit ka umapya na matalas sa parangay sama na ito na ay kada ka lang yakap paguluma ayaw ko kaya paguluma niya na sa umapya parangay sa katawang maayahuli ayaw daw layak na kinuman sumbayang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagpinabuan yan sa mga rasigal yung utalala na yung Rasulullah sa masjid taman sa miyaw man yan sa Rasulullah rumuruko na piyagisi na yung nag-imuntat tinaya kami na yan subhanallah na pinabuan yan sa sorong yung utalala at kung kita ng Rasulullah ako na makabulang yung sulag may kayo sa anuman na misumbayang sa Rasulullah na may ilan yung sulala na kung kita rin na din na may alam ano niya mamsa ini mga yan pasalnya dia. Yan pasalnya. Atau na si Rasulullah ay makapatid sumbayan na ini pengisi. Tidak ada riso mama di siya mana usia mga resi. Benar-benar sa mga bulan. Tira na ya Rasulullah. Kesakit manari. Lagi na di siwala niya. Ini turunan napian umpang Rasulullah na kayo mo man yan swala yan dito. Na ayaw maanan yan na antunay iba na siya itu na ayaw pintiro pamilya yan at hindi nagkasakit man. Na sumundin sukian lo ng puto sa katayaw din na kiyatagul sa kanak at kinaalam yan tayang kasi upanaudong nabi. Nakatiyaw pa man ayaw maanan yan na ayaw na rin hindi na niya nagkasakit ako.
Nakagiyo ko kung makapanig sa Rasulullah. May layagin ko na tiyo na ya Rasulullah. Anto na yangin ka. Natigin na daki. Kaya ba na niya nakagirin. Tigin na mele anang talaga na. Kalulumpi. Wala daw mo matatawag. Marsigla. Miya. Kumanakya. Anto na iba. Miya tigin na. Yung mga disyak. Yan pasanin na dilibukin na. Na ini pa niya. Anak ko sakit ako. Na ini ko lakad sa kaki. Nasukun sukyan dulu Yahudi. Natiyaw na ya Rasulullah. Siyagsiin ka. Ayaw mo anan yan. Nadaan mo na kanawar. Wallah. Namumadaan ang skala sunkullah. Mataampus. Aswag ma-Islam na dito mapiya parangay. Allahu Akbar. Namiya kasunsi. Huwag masyagyo. Ilang mo. Mapiya parangay. Napamakamarang mo. Tapangin naman. Naging may alalan siya. Natawag mo siya ko. Jatuh udah bujuk tamat nakatamat kami jaga dorai pulau tu lah kami ni sudah tidak saja mai layar dia uji dah haula wala quwwata beri sudah sini masih kemudian pengelangan nama undang surah pihak sini yang tidak kami amin sama untuk kami apa sama kalau pada semua kami dan lagi orang yang importante dahil mana dia nabi yang pangalutan lagi pemana ini pada sabar apa yang atitimsan ng kaya pemana mga kami na kailangan nakatukontan sudah tu na kailangan na ito na iba na kami na rin ang pagkatano akapulo kita ng sigo mga duwan mga subuan yan mga ordinansa yan uway asara di sulit nila kata naman yung takapagawatan ng sigo yung mga yan agamatan uway na ayaw mga yan na susalakor na kailangan nakapuntan ng sigo yung mga yan mga subuan yung mga duwan tanong balasangan mo mga madaklang biyahe ang mga lukso mga wata yun ang mga wata tanong uway ayaw mga yan na iba na biyutugan tanong sila sa mga kalato uway na nakaambara kiralullah ng mga kalato yan na muskita ng mga luksila yun ang mga kalato ang mga kalato uway na pangitang Allah Ta'ala pernah Allah mengakhiri kalau mga pipiyati yan mo yan kung naman ang saan sa dapat naman niya para naman mapuliboy tayo lang sa mga mga nilulugan tayo sa Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.